Ray. Cute. Ay, naku. Ay. Bait niya. Sabi nga ako ng sleep. Stay ka lang. Pero Sigla po sa inyo. okay, kulit. Hirap din siya. May alaga na. Nga po. Kasi meron kami nung askal sa labas. Garapata. At sa dalawang garapata lang kumagat sa kanya. At may dalang blood parasite. Pwede po siya magkaroon ng ganyan sakit. Eventually, pagka kunyari, kinagat siya ngayon, hindi pa siya magmamanifest yung signs niyan ngayon. Minsan mga 2-3 weeks, 1 month pa bago mag-appear. Pag nag-appear, tumatamlay siya kumain. Parang minsan nangihina, minsan okay, parang minsan may lagnat, minsan wala. Ganyan yung sign niya, parang dengue. Nakakamatay din yan kasi mabilis makahawa. Kunyari, 4 ang aso mo, lahat sila ginarapata, lahat sila possible magkaroon nun. Ingatan mo siya sa mga garapata. Ito dumami pag hindi mo sinulusyonan. May mga gamot naman na binibigay dyan. May spot-on or chewable. Yung spot-on yung pinapatak dito. Good for 1 month. Yung chewable, pinakain naman yun. Isang piraso lang yun, good for 1 month din yun pagkaano. Kung may good for 3 months din, pag binigay mo, 3 months siya di magkakagarapata. Ngayon, bawal siya maligo pag ginawa na. Okay, apa lang. Oo. Aray. Nilalamig ka? Nilalamig ka? Maintenance na si Chopper, diba? Naiyak ka na rin. Ganun dito, bumulog lang rin. Walang grooming na nag-iintay dyan. Pumasok kasi ito. Paano yung aso. Daming lang nakasip pa. Kung dito, sa ganda.